welcome sa ating channel. At ngayong araw is sisimula tayo ng bagong series sa ating channel. Tungkol ito naman sa iba't ibang busina. So, kumbaga ang purpose natin dito is para magkaroon kayo ng idea kung ano yung sa tingin yung mas gusto nyo or ano ba to? Yung mas gusto nyong tunog, and also para magkaroon din kayo ng idea dun sa price point niya or sa presyo. Alright guys, so good day. Meron tayong itatry ulit na busina, and this time it's Bosch Evolution. Ano ba nakalagay dito? So, ang nakalagay sa kanya is 105 to 118 decibel yung sound niya. And naghahanap ako ng decibel parameter ng EC6 para ma-compare. So, unfortunately, walang nakalagay. Hindi, ito. It's 110 sa Bosch EC6. Etong Evolution nakalagay is 105 to 118 dB. So, ang itsura niya is ganito. Eto guys, mura lang to. Nabili ko to for 650. Yan, 650 pesos. So, ganito itsura niya. May logo ng Bosch sa harap. Yung likod niya nakalagay Made in China. So, yun yung nakalagay lang sa likod. Versus yung EC6 Bosch, may logo siya sa likod. And mas malaki ng konti dito. Wala nang nakalagay. I don't think waterproof to. So, pag magkakabit kayo nito guys, make sure lang na nakaharap pababa. Okay? Kasi pag ito nakatingala, pag napasukan siya ng tubig, goodbye. So, we'll do a sound test or check natin. Ang gagawin natin, since isa lang yung EC6 kanina, or rather, yung EC6 na tinesting natin, isa lang din yung ite-testing natin. Kumbaga, ang habol lang naman natin is yung tunog. Kasi kahit dalawahin lang natin, it would produce the same sound, mas malakas lang. Relay. So, gamit ko lang kasi motorcycle battery guys, kaya medyo matagal. So, let's go. Sound check. Bosch. Ano ba to? Bosch Evolution. Okay. So, in 3, 2, 1, go. Malakas to guys, mas malakas. Tinan nyo, mas malakas. So eto guys, isipin nyo, isa pa lang to. Bosch Evolution, pero ang difference kasi, though mas malakas to sa tunog, ang tunog niya kasi is malapit na siyang magtunog na yung parang torotot sa mga naglalako ng pandesal tsaka puto. So halos ganun na yung tunog niya. Versus yung EC6, medyo mas malalim ng konti yung tunog. Pero yun nga, kung trip nyo naman yung ganitong tunog, 650 lang bili ko. Tapos pag bibili kayo ng relay, 4-pin ang bilhin nyo. 4-pin na relay. Mura lang naman yon, siguro wala pang 200. So again, this is the Bosch, ano ba to? Bosch Evolution. Yan. So ito siya.
So, yun lang guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung meron kayong request na busina na gusto niyo makita sa channel natin at gustong matesting, please feel free to comment down below para itatry natin na gawa ng video yung mga i-request nyo. For parts and accessories po, please do visit my Shopee store. Link po nasa description section sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama today at kita-kits po tayo sa susunod na video.